Dahil unang beses na pagbubuntis, importante sa 23 anyos na si Nika na mas mapalawak ang kanyang kaalaman dito. Kaya naman hindi niya pinalampas ang 20th Buntis Congress na ginanap ngayong araw sa Legazpi City Convention Center na pinangunahan ng City Health Office. Aniya, dito natutunan niyang mas mahalagahan ang kanyang kalusugan para sa maayos din na kalusugan ng kanyang pinagbubuntis. As a first time mom po, gusto ko po matutunan po lahat ng mga inaano dito. Tulad na po yung mga sa injection ng mga baby. Kahit pangatlong pagbubuntis na ng 32 anyos na si Mary Ann, interesado pa rin daw siya na matuto sa mga bagay na dapat niyang malaman bilang buntis. Thank you po kasi sa mga mother po na para magkaroon pa po sila ng mga ideas, tsaka po makakuha ng ng mga experience. Mahigit sa 20 daang buntis mula sa 70 barangay sa lungsod ang dumalo sa aktibidad. Tinalakay sa pagtitipon ang kahalagahan ng immunization, kalusugan ng isip at mga posibleng komplikasyon habang nagdadalang tao. This 20th Buntis Congress, this is to promote a happy, healthy journey during pregnancy. And this also a way to inform and educate yung mga expectant mothers sa pregnancy, and also guide them ano ba yung mga kailangan gawin, ano yung mga bakuna na kailangan nila, and syempre yung nutrition to have a healthy outcome ng pregnancy nila. Ang Buntis Congress ay naglalayong gabayan ng mga buntis sa pag-aalaga sa sarili at maiwasan ang pagkamatay ng ina. Bukod sa pagtalakay sa mga gabay sa pagbubuntis, namahagi rin ng mga gamot at bitamina. Every month naman sa barangay nagkakaroon ng mother's class or buntis class. So, every barangay nag-request sila na mag-conduct ng mother's class. So, ito yung opportunity na yung mga mothers na hindi nakapunta dito sa Buntis Congress, dun sa barangay, they will have the opportunity na mag-guide and ma-educate about pregnancy. Naging posible ang programa sa pakikipagtulungan ng LGU Legazpi, Legazpi City Veterinary Office at Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter. May tema ang aktibidad na A Journey to Health, Love and Life. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.